Traffic. Or Exona, minsan, may mga nagpapastop sa atin. Pag di confident sa bilitan, sorry, napapastop. Pag nandyan si Crush, hi. All the good stuff from the 2000s. Forever request number 1. Alam, pag bata tayo, mga nanay, kala natin kaaway natin. Kasi nga, lagi silang nakaano, ang KJ nila, lagi tayong hindi pinapayagan. Pero alam mo, mga nanay, mga kaibigan yan. Happy birthday, happy 8th birthday kay Mami Winnie. 86! Wow, pinagpala po kayo. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat. Pakikinig nyo. Ingat po kayo and more birthdays to come. Request ni Mitch para sa inyo, Mama, the Spice Girls. At para sa mga ba, mga sulit na pinatagilid ang kanilang mga pamilya. Ito po, para sa inyo. Wala sa amin, sa Barangay Alas. City. Don't hesitate for your love. Just one thing. Ooh, baby, I love you way every day.